Hi guys! We are on our 5th day dito sa Seoul, Korea, and pupunta kami ngayon sa Hanok Village. So sasakay kami ng train ngayon punta ng Hanok. So yan, natawid lang kami dito. Ano ka mag-alala? Pag pedestrian dito, hintuan nila, hindi katulad sa atin sa Pilipinas na sagasaan kanila. Natakot siya eh, kasi tumatawid daw na yung camera. tumatawid kami ng pedestrian. Tapos nagulat siya. Uy, kasi bigla merong sasakyan na parang sasagasaan kami. Pero hindi. Titigil talaga sila. Ganun sila kagalang dito. Hindi katulad sa atin sa Pinas na, Diyos ko, talaga namang masasagasaan ka. Ikaw yung tatabi para sa kanila. Dito rin tayo sa Chonggo. Ngayon ko rin tayo sa Chonggo. Lagi sa Chonggo Station tayo magagaling. So, ayan. So, sasakay muna kami ng train, ha? Dito ay ano oras na? 3 na. 3:30. Natulog pa kasi ako kasi pinainom ako nito ng Decolgen. Tapos yung Decolgen niya, hindi pala siya non-drowse. So, saan tayo? Wait lang, hanapin natin. And so, maglo-load tayo ng card natin. Ito, lalagay natin dito. Para mag-image muna tayo. So, reloading the transit card. Please place your transit card on the reload place. O, lagay daw natin dito. Please select the amount. Select daw yung amount. So, 5,000 won. Please insert amount of money to reload. I-insert natin dito yung money. Ay! Luwa! Kaloka! Ayaw niya ng pera. Fake daw. Ayan, kinain niya. Tapos ayan, money inserted. Tapos niloload na nila. Ayan. So, ang available natin is 640. So, magpailin na We're done! Ayan na, tara na. Nandito na kami sa Hanok Village. So, magko-coffee muna kami dito sa may Hanok Village. Ito ay... Kailangan namin magkape kasi naghanap ko na ng iba. Sabi daw. Napakagaling. Go. Ayan. Ito yung mesa pinaupo niya sa paa niya. At maya-maya lang magsasara na ang Hanok. Kakapasok lang namin. Quality na tayo. O, inom ka na. Baka lumamig na yan. Paano ba ikinom? Okay.
Totoo. Init. Mainit naman. Yung foam ang malamig. Para di ka mainita. Hindi siya yung mainit eh. Yan. Ano kaya feeling tumira sa gantong bahay? Feeling may nakasaksak sa likod. Ganon. May nakasaksak na sword sa puwet. Ayan na si Sarah. Ano yun parehas na itsura? So, paano tayo babalik? Yun nga eh. Pababa. Paggulong na lang tayo. Paggulong na tayo sa taas. Uphill climb pala to eh. Kakaloka. Harap na lang tayo ng palabas. Paano kung mali na labasan mo? Presinto na tayo. Ayun guys, dito sa Hanok Village, meron din silang handbook or rental for sale. Kasi meron din dito na malapit na pala. So, pwede rin kayong umano doon, kung pumunta doon. Idol mo. Idol ko daw. Dito ulit tayo. Yan, may mga souvenir shops din. Guys, change of plans kami. And instead of going to Gwangjang, bumalik kami dito sa Myeongdong. Kasi sarado pala yung Gwangjang hanggang 5 p.m. lang. So dito na lang kami ulit maglilibot kesa walang puntahan. Ayan, so ikot muna kami ni Ate Arn. Ayan, ako naman padaan ako sa Nature Republic. Tingin pa tayo. Daming tao ngayon kasi Sunday. Ayan, bumili kami ng shrimp dito. Alin? Yung mga... Lasang shrimp. Is it? Buka naman yan. Ayan, hotdog naman ang binili namin. Yummy. O, tikman mo nga. Ang daming hiwa. Ay, hindi ko natikman yung mais. Mangang. Hindi. Yun ang mama. Sarap? Sarap pa? Yung ano mo nalaglag ko. So, ito na yung paborito ko ngayon na itlog. Ayan. Ako hindi ko siya paborito. Pero mahilig. Kuya. Bet mo si Kuya? Kulan mo. Bet mo ba si Kuya? Bet mo? One night. Tikman mo nga. Nasa? Parang may waffle. Siyempre, waffle yan eh. Waffle ko to? Ito ang waffle dito. Diba walang opa. And naman. Inggit.
Bahala sila dyan. Sa may strawberry ako. Hi everyone! Nandito na kami sa hostel and ayun, sobrang nakakapagod. Naligaw kami. Ewan ko ba? Naligaw kami. Kung saan kami nakarating. Alam nyo, kakalakad namin. Nakarating kami na 1 station away from ano yun? Saan station yun? From doon sa doon sa Myeongdong. Diba? Layo nun. Malayo kasi malayo yung mga pagitan ng train station dito. Yung sobrang sakit ng paa ko kasi naka-wedge pa ako na boots. Ayan. Tapos ang layo-layo nilakad namin. Medyo malamig pa naman doon kahit paano. So ayan, pagdating namin dito, chill muna kami and bumili ako ng Starbucks. Ito. Ayan. So, dito sa mga convenience store dito, meron ganito. So, 2,000 bucks. Ay, 2,000 won bucks. Dali pa kasipin US dollar. 2,000 won to. So, compute nyo na lang. Ayan. So, mura na siya kahit paano. At saka, in fairness, convenient talaga siya dahil nabibili siya sa mga 7-Eleven, yung mga iba pang mga convenience store dito, meron din sila. So, ayun. Magpapahinga na muna kami, ha. Medyo napagod kami sa lakad-lakad. Doon pa lang sa village, medyo malayo-layo na rin yung nilakad namin. Tapos, dumagdag pa doon sa naligaw kami. So, ayun, magpapahinga na kami. Bukas na lang kami pupunta ng market. Tapos, ayun, ikot-ikot na lang ulit kami bukas. And then, uwian na after that ng Tuesday. So, ayun, mga day na lang yung natitira sa amin. So, medyo nakakasad, diba? Pero, okay lang, ibabalik na lang tayo ulit dito. Kaya, bumili siya ng grapes. Tikman mo nga. Oh. Matamis. Matamis naman. Ayan, bumili siya ng grapes saka itong kape. So, ayan, good night na sa inyo. And see you tomorrow. Alam ko medyo boring yung araw na to ngayon. Pero, siguro naman nakabawi naman kami sa ibang mga videos namin, diba? So, sige, good night. Thank you sa inyo.